Good morning mga kadamplings! Welcome back to my channel. So, ang video ko ngayon ay para magpasalamat sa aking 1K subscribers. So, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga taong naniniwala sa akin, at sa lahat-lahat na nag-subscribe sa akin. Maraming salamat. At higit sa lahat din, so kailangan natin magpasalamat kay Lord. So, sa mga biyayang dumarating sa atin. So, ngayong araw na to ay sisimba rin ako. Malapit lang dito sa amin, isang chapel, kasi under renovation yung simbahan namin dito. So, dito rin ako unang nagsimba, at dito rin ako umiyak ng todo. So, ipapakita ko sa inyo yon kung saan, at kung paano pumunta dito sa chapel sa Fanling, Hong Kong. So, you should watch this. Turn right. So let's go. Turn right. Okay. This was first distance. So wait lang tayo. Next turn left. Turn right.
welcome back to my channel. So ngayon nasa harap ako ng St. Francis of Assisi of College. So dito kasi ginaganap yung misa kasi ginagawa ang St. Joseph Church. So kailangan natin magpasalamat din sa mga blessings na dumarating sa araw-araw.